are here now at West 35. Oh. Wow, Alejandra. Hi, with me is my sister. And we're now here at Island in the sky? Okay, bye-bye. No, bye-bye. Here is the view. Yo, nice at the back. Ang init na talaga. Tsaka walang tao. So, hi! So nami karon diri sa Sirao, udtong tutok pertig yung inita. And summer sa Philippines, and it's very hot.
So, very, very mainit pa talaga. We're still enjoying the view. We'll make the most out of it. Yun. Siraw. PGC. Somewhere and very mainit. Hi! Dito sa namin magkabitaw mo! Tin! Tinang! The windmill! Bear! The windmill! Oh my god! Oh my god! Here at the top of the bird's nest. So, nandito po kami sa isang puno na may nest ng bird here in Cebu Garden. Yun po yung nest. We are in this nest. Hi everyone! We are now here at Cebu Top View. Back is the city of Cebu. And the back as well are the pretty girls out there. They're so pretty. And there also, yes. You can hardly see me right now. statues na iba. Siguro collection, I don't know. Parang museo siya.
Hindi pa siya open to the public. Still under construction. Roma. Tina? Tina? Tin! Wala siya. Yung bin. Wala siya. Wala siya. Eh, magtatago rin ako. Hindi tayo mag-yan sa likod. Kasi hindi siya nagpapaalam. Siguro ito nagtago siya. So, magtatago rin ako. Hintayin natin na maghanap siya sa akin. Hi everyone! So we're now here in Crown Regency and we'll be riding extreme rides. And so, extreme rides. So yung pinili ko is Skywalk and sa kanya is Edge Coaster. Ayoko! Hi guys! So, I was like vlogging at hindi po nila napansin na wala ako. Hindi ako nakasunod. Iniwan nila ako! Oh, no. So ako lang mag-isa ngayon. Nagpupunta sa activity floor which is in 38th floor. Sa 38th floor. Pupunta ako mag-isa kasi hindi nila ako hinintay. Iniwan nila ako. Char. Gibiyaan ko nila. So, ako ra karon and dili ko ka-decide sa activity. I want to try the most extreme which is the Edge Coaster ride pero I'm afraid. Open na po yung elevator. Papasok na sa... Ano yung gibiyaan? Vlog ra ko. Anong nabiyaan? Ang babae nga nabiyaan. Huwag mo kapansin. Nag-vlog ka. Close na. Close na. Say, Wala siya na. Nalaga ko ha! Ayan na. maski wag yung pagpakabanan. Nagdalita yun. Ano sir, ang sakit to go floor. Going home. So how is your Cebu experience? Great. How about you? It is great as well.